Hello guys, at ngayon meron tayong LG TV 42 inches, smart TV siya, every 2 seconds nagda-double screen. So kung meron man kayong gantong TV na same problem, at kung naka-steady lang siya na double screen, same procedure lang ang gagawin natin dito. Kaya ito, simulan na natin ang pagre-repair. So, simulan natin siya sa pag-disassemble ng TV. So guys, ito sisimulan muna natin. Gagamit tayo ng rubber eraser para tatry nating linisan yung contact point ng flex papunta sa LCD. So bubarahin lang natin siya para malinisan yung contact point. Pabrush natin siya ng toothbrush at pati na rin yung mismong socket. Tapos bubugahan natin ng blower, yung dust cleaner. Tapos titignan natin siya kung may pagbabago ba dun sa panel. So, nakita natin na wala pang pagbabago. Ngayon guys, na-try natin mag-experiment na susubukan natin tanggalin yung isang ribbon flex ng panel. Tingnan natin kung may pagbabago, kung ano mangyayari pag wala ba yung isang flex niya. So, ito guys, yung gantong problema, kung sakaling makakita kayo ng gantong problema, ayan, nung tinanggal natin, nag-white screen yung kabila ay may linya. So, makakatulong din yan kung may ganito kayong problema. Pwede rin iyan ang solution doon. Baka maluwag lang yung pagkakabit. Kaya, pwedeng tanggal kabit yun or linisin din. So, isa na rin na pwede natin gawin yan para in the next, kung meron man ganyang problem, ito na rin gagawin nyo. So, tatry naman natin ulit yung kabila. Tingnan natin kung ano man ang mangyayari. So ayan guys, lumipat lang. Yung isa may linya, yung isa puti. So it means kung dalawa itong nakatanggal, full puti ang screen ninyo. So kung mayroon kayong white screen problem, posibleng ito rin ang solution. So proceed na tayo dun sa problema na mismo ng screen natin, yung nagdo-double screen. Ito, nandito yung sa ilalim ng panel, meron kayong makikita mga resistor. Ayan, mga resistor yan. Magkabilaan yan, left and right. Dito, titestingin natin kung stable ba yung mga boltahin nito. Dapat may 5 volts lang yan. So makikita nyo pag tinetester natin itong dulo, sa 5 volts, in 2 seconds, nagda-drop siya in 4 volts. So nakita natin kagad yun ang naging problema niya. Pati itong isang resistor na to, pag tinesting mo, bagsak sa 4 volts in every 2 seconds. Ngayon kung steady 4 volts yan, yun yung steady na double screen. Yan, pag tinesting mo yung mga ibang resistor, naka-stable naman siya sa 5 volts. So, ang gagawin natin is tatanggalin natin mismo yung dalawang resistor na nag-drop yung voltahe, yung voltage niya. At makikita natin kung ano magiging resulta. Kasi dapat yan, stable lang ang voltage niya, hindi dapat yan nag-drop. So, lagyan mo lang ng flux yung resistor at gamitan mo ng panghinang. Dahan-dahan lang ang panghinang para hindi madama yung mga ibang pyesa na. So, natanggal na natin yung isa. Tapos, na-try naman natin tanggalin yung isa pang nagda-drop ng voltage. So, ganito na yung magiging itsura niya. Wala na yung dalawang resistor. At, te-testingin na natin siya. So guys, umayos na yung screen natin. Nakita natin wala na yung double screen. So kung nakatulong sa itong video na to, huwag kalimutan mag-like, comment, at mag-subscribe para sa mga future videos pa natin. Thank you guys. Have a good day.